Ito po mga kapangas ang ating ice cream. Pero ice cream na ice cream. Chilling chili. Sarap. Sarap. Kapag nakapunta tayo sa Bicol region, ang nasa isip natin kaagad ay Bicol Express, manghang, may gata, at sili. Pero alam nyo ba, sikat din sa Bicol ang sili ice cream or chili ice cream. Halika't samahan niyo ako dahil sa video na to ay gagawa tayo ng isa sa pinagmamalaki ng Bicol, ang sili ice cream. Siya nga pala, ito ang ating mga kailangan sa paggawa ng sili ice cream. Sili, vanilla ice cream, whipped cream, sugar, milk, measuring cup, at container na paglalagyan ng ice cream. Una, hiwain natin ang sili. Huwag po nating kalimutang tanggalin ang buto. Pakahiwa natin sa sili, ihalo natin ito sa gatas. At i-blend natin ito gamit ang blender. Salain po natin para mahiwala yung mga chili granules. Itabi muna natin ito. At umpisa natin gawin ang ating sugar at 2 cups of whipped cream. At haluin po natin hanggang sa maging fluffy. Pwede rin po tayong gumamit ng wire whisk. Maganda po kung gagamit tayo ng electric mixer para maging fluffy ang ating whipped cream. At kapag medyo fluffy na siya, simulan natin ilagay ang ating vanilla ice cream. 4 cups of vanilla ice cream po ang ating ilalagay. Haluin lang po natin ng maigi para matunaw din ang ating sugar. At kapag nahalo na siyang maigi, ilalagay na natin ang ating sili. Hayan mga kapangas, nag-iiba na ang kulay ng ating ice cream. Pwede na natin itong ilagay sa ating container. At ilagay po natin sa ref hanggang sa tumigas ang ating ice cream. Mas maganda kung overnight siyang nasa ref. Ayan guys, matigas na ang ating ice cream. At syempre, papatikim natin to kay Mrs. kung talagang pasok sa panlasa. Siya nga po pala, ang ginamit kong sangkap dito ay yung pasok sa aming panglasa. Pwede rin kayong gumamit na babagay at sasang-ayon sa inyong panglasa. B. Hello. Na, the moment of truth. Why? Titikman na ni Mrs. ang ating ice cream, chili ice cream. And makikita natin kung talagang magiging reaction ni Mrs. sa ating ginawang ice cream. Okay, sit down, right? Sit down, right? Come, sit down. Ano? Sarap? Sarap.
Sarap. Ang anghang talaga. Ito po mga kapangas, ang ating ice cream. Pero ice cream na ice cream. Chilling chili. Sarap. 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 So, dahil may vanilla siya and then whipped cream at nilagyan natin ng asukal, malalasahan mo talaga yung vanilla niya na may konting kick dahil nga dun sa chili. So, masarap. Kung matitikman nyo to guys, talaga mapapawa din kayo. Masarap siya. Kung mahilig kayo sa sili, mahilig kayo sa spicy food, pwede to sa inyo. As in, pag kinain mo talaga, Sa una, sarap. Nandun yung anghang, tamis, at creamy. Cream. Sarap. Try nyo din to guys. Talagang mapapawa din kayo. Masarap. tiko. Masarap talaga siya. Yun po, dito nagtatapos ang ating food show or food vlog. And samahan nyo kami sa susunod na... Bye, Rai! Samahan nyo kami sa susunod nating vlog. So baka ang sunod nating lutuin ay yung authentic na Bicol Express. Sana magawa ko yun. And again, kung nagustuhan nyo po itong chili ice cream natin, paki-like and subscribe. And leave a comment. Bye, Daddy. If you have any comments or suggestions kung anong gusto nyong gawin kong lutuin or kung anong gusto nyong lutuin ko, Bye, Daddy. leave a comment down below. Bye, And again, Daddy. bye, Ryan. Bye. And again, this is Ruben speaking. I'll see you later. Come on, Ryan. Ganyan. Sarong best mo lang ko pinakan.